Welcome back to my vlog. Ngayong araw na to, gagawa tayo ng hot balloon. Ito yung kailangan natin. Siyempre yung pom-pom, tsaka gunting, tsaka balloons. Guys, start na tayo. Ganito siya kahaba, guys. Tapos sa dulo naman, ganito dapat ang maiiwan. Guys, una, susukat kayo ng 3 fingers. Ganyan. Okay. Tapos, 2 fingers. Ganyan. Tapos, iti-twist nyo siya. Ayan. Ganyan, guys. Tapos, 2 fingers ulit. Ganyan. Tapos, maliit na blow. Tapos, iti-twist nyo siya. Ganyan, guys. Tapos, 3 fingers. And, tapos pagbubuhulin nyo lang siya. Eto na siya, guys. Tapos gagawa kayo ng maliit na bilog. Ayan. Tapos ipipis nyo siya. Ayan. Tapos isa pa. Ayan, ganito siya, guys. Tapos, guys, susukat kayo ng 4 fingers. Ganyan. Titwist siya. Tapos isa pa. Tapos iti-twist siya. Tapos fingers ulit. Tapos ito, padadaanin nyo dito. Yun na. Tapos susukat ka rin kayo ng isa pang 4 fingers. Ayan. Tapos, gaganto nyo siya. Ayan, guys. Tapos, iti-twist nyo siya dito. Ayan, guys, ganito siya. Tapos ito, putulin nyo na ito. Tapos ito naman, igaganito nyo dito. Tapos papasok nyo siya sa loob. Tapos, kailangan nyo nang magpalogo ng isa pa. Ganito siya kahaba, guys. Tulo nito, ilalagay nyo dito. Ayan. Ngayon naman, guys, susukat kayo ng 3 fingers. Tapos iti-twist na siya. Ganyan. Tapos, guys, i-fold nyo siya. Ganyan.
Tapos susukatin niyo siya ng 3 fingers. Tapos i-twist niyo siya. Ayan. Gagawa pa tayo ng isang ganito. Tapos guys, susukat na naman kayo ng isang ganito. Ayan. Tapos, ikakabit nyo dito. Ayan guys. Tapos ito naman, kakabit nyo dito. Dito guys, dito nyo siya ilalagay. Itong dalawa na to. Ganito siya guys. Ito yung tenga niya, ito yung mukha, tsaka ito yung ilong. Tapos ito naman, papaikot mo lang siya dito. Tapos ito puputulin na natin. Ito siya guys. Tapos gagawa tayo ng paa niya. Ito guys, gagawa lang kayo ng 4 na bilog. Ganito siya kalaki. Ayan. Tapos itatali nyo lang siya. Ito naman, puputulin na natin ito. Ito yun guys. Tapos, lalagay natin dito sa ano niya, sa paa niya. Yun, ito na siya guys. Tapos gagawa tayo ng buntot niya. Ayan. Tapos gaganin nyo lang siya. Tapos, gaganin nyo siya. Charge nyo siya. Ayan. Tapos ikakabit natin dito siya sa gilid guys. Ayan. Ito siya guys. Guys, tapos lalagyan na natin siya ng mata niya. Tsaka yung balbas niya. Guys, eto na yung cat balloon natin. Ayun guys, tapos na yung cat balloon natin. At kung bago lang kayo sa channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-click niyo po yung bell button all para lagi po kayong update sa gagawin nating mga video. Maraming salamat. Bye-bye!